Tanod! Gilid na, gilid na. Wag mo. Ay. Ito ko masuk mga Romano ba? Ito ko siguro ha? Sabitan na. Nice. Alata ka San Pedro. Atang boy. Ay, ay. Ang Panginoong Diyos ay sumasagot. Yung mga disipula. Disipula pala. Inula kita maano guys. Tapusin ko na yung video ko. Masod ka nga. Mainit ka kami. Ako laging student sa Philippines. Maaari ba dahil may nakatayo ba? No. Hindi kami si ano na doon. Aring sabi. Iyo. Oo. Kasi ano, masunod na ka. Maori ko. Takauday na. What? Dali na. May iba man ah. Iba na mo doon. Iba na mo na dumaan para may iba na sinda. Iba na mo dumaan kasi. Dali na dumaan ka na kay kuya. Ah, balik maka-video na ako. Ako ito ganito. Kapauwi na ko yun. Dapat ang dala ko si tripod. Uri pa si Kapitan. Iling nagabos. Ang saan kapag nag-iba ka na yung mailing. 23 ka. Kapit ka daw. Malubat. Boss. Buyur bersama dengan Itu, boy, itu kan. Saya amat ini terus sama tahun. Dahil ini yang ano. Na ano plan ko ano. Dahil ini ano lagun plan ko. Grabe ang ano, pag-ano. Dahil ini ano lagun ko ano pag banggi na ano guys. Magayon ko tapos aldaw. Magayon pala ko akong ano kong aldaw. At least iling-iling ko ang ano ang lalawod. Ano na ano kaya sa itong pag may ano kaya. Ang daw. Ay iyo.
Nalobat? Nagkakaskas. Nalobat? Nawalat si Ame. Nawalat. Minsan, ano, hindi ka pwede magdaragan. Luhay-luhay. Tira na, babe. Ay, bigyan natin yung... Ay, Dakol pa rin. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.